Kubota L2201. 22 horsepower, 4x2. Yan. Ito yung para kay Sir Dula. Yan. Malapit na po matapos. Within this week, tapos na po ito. Yan. Body na lang ang kulang. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads po natin. Naka-highlight na may number ko sa 0955-0916-511. Sa smart ko naman 0929-88-27280. Philip Tan at your service. Have a nice day. God bless. Happy watching.